mga kalabs, welcome to my channel, and for today's vlog, andito tayo ngayon sa 76 Farm. Dito lamang yan sa Bigaa, Legazpi City. Of course, kasama yung ating mga friends na from Bicolano Vloggers, Influencers, Bicolano Influencers and Vloggers Organization, Vivo, and yung ating ibang mga kaibigan din outside the group. Kasama natin dito para at least may enjoy yung ganda ng 76 Farm. So samahan nyo ako mamasyal dito mga kalabs, and tingnan natin ano-ano ba yung makikita natin dito lamang yan sa 76 Farm. So ito mga kalabs, medyo rest muna ako na, medyo nakakapagod din mag picture no, pero yun na, sobrang enjoy no, na sobrang madami kang places dito na pwede ka mag picture, and also first time ko makahawak ng tawag doon, parang iguana ba yun, first time ko makahawak ng iguana, so hindi yun naman pala nangangagat yun, and nakikita nyo na sa likod ko yung mga lovebirds. So talagang aside sa maganda yung place na itong mga kalabs, sobrang nakaka-relax kapag nandito ka. Talaga mawawala yung stress, and mas may enjoy mo talaga yung ganda ng kalikasan. So yung mga gusto pumunta dito, yan, punta na kayo sa 76 Farm. Sobrang sulit ng pasyal yung pagpunta kayo dito sa 76 Farm. So makikita nyo dito, ayan, so papakita ko sa inyo yung mga iba't ibang animals na makikita nyo dito ha.
kalabidabs, thank you so much sa pagsama sa amin sa pamamasyal dito lamang yan sa 76 Farm. At kung bago pa lang sa channel, kung makalimutan mag-subscribe at pindutin na notification bell para update ka sa lahat ng videos na i-upload ko. Also, please do follow me on my other social media account. This is Bon James T, ang vlogger and true lover. Ow, ow. Bye!